Hello, Plastic! Kumusta na mga plastic? This is BJ Kaloski at your survey. Sit! Hey! Ano mga dyan? Kagagers ko dyan. Kung nag-enjoy kayo sa music video na ginawa ng mga gagers pala, mas matindi ito ngayong ginawa nilang music video nila. Ito yung popular na kanta ni... Sino kuha na nun? Ray Barrera. Ray Barrera. Huwag na pa, hindi ko mabinggat. Ano na? Itong kantang ito, lahat, kahit saan sulok ng mundo, kinakanta ito. Hindi ko na patatagalin pa, alam ko na sabik na kayong manood ng music video na ginawa ng mga Gaga Boys. Ito na, ang Call Me Maybe. I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. You took your time with the call, I took no time with the fall. You gave me nothing at all, but still you're in my way. I beg and borrow and steal at first sight, and it's real. I didn't know I would feel it, but it's in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, and you should know that I missed you so, so bad. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, and you should know that, so call me maybe. Ayun na. Hello mga kagagers. Nako, nag-enjoy ba kayo last week sa pinalabas namin? Huwag kayo sasagot. Teka lang. Diyan ka lang, standby ka lang. Manood ka kasama ko dito sa mga joke time ng Gago Clock. So anyway, balik ako sa question ko sa inyo mga kagagers. Kung nag-enjoy kayo, meron na naman kaming bagong ipapalabas sa inyong jokes ngayong
week na to. So, hope you like it and standby lang kayo dyan. Don't go away. We'll be right back. Ay, hindi pa pala, kasi papalabas pa kami. Hindi pala, hindi pa commercial. Hindi pa patalastas to. Bali, opening muna. So, diyan muna kayo. Sit back, enjoy, and relax. Wow, English yun So, Kagagers, binabati ko kayo ngayon. Sana mag-enjoy kayo sa palabas namin ngayon. So, till we meet again tomorrow, the next day, the next week, kita-kita tayo sa labas, mga Kagagers. So, handa na ba kayo? Hindi daw! So, Pijo! Paso! Si Papi! Oh, hello? Sige. Saglit lang kasi may tao. Okay. Bye-bye. Love you. Pasok. Pasok. Ikaw pala. Good morning po, Doc. Good morning. Nandito po ako para tanungin Hindi, wala ka dito. Opo, andito nga po ako para tanungin yung resulta. Resulta ng? Siyempre, ano ka ba, Doc? Resulta ng sakit ko. Kamusta teka. naman po? Hahanapin ko. Saan na ba yung Ay, hanapin mo pa? Hindi, andito nga yung resulta. Para hindi na ako tatagal. Okay. Well, may good news at bad news ako sa'yo. At sige, simulan natin po sa good news. Hindi, sa bad Baka hindi news. ko na makayan sa good news po. Okay. Yung good news, Po. may isang araw ka pa para mabuhay. Ha? Gulat? Gulat agad? Hindi. Practice lang. Okay. Sige po. At yung bad news naman, Well, instant dahan-dahanin niyo po yung bad news, Baka, kaya po ako magtagal. hindi. Baka magulat to. Sige po. Sige, ready ka na? Opo. Yung bad news, Sige lang po. Ang sakit na. Sige po. okay? Hindi po. Totoo na po to. Okay. Sige. Yung bad news naman, Ano po? nakalimutan kong sabihin sa'yo kahapon. Oh, bakit? Gusto ko na po lumabas dito. Talaga? Tignan nga natin kung magaling ka na. Anong gagawin mo pagkalabas mo ng ospital, Iho? Ganito po, Dok, oh. Pwede ba mahiram niya ano mo? Bakit? Oh, Nakikita mo yung Dok? Tingin ka sa taas. Yan yung unang-una kong gagawin paglabas ko dito. Titiradurin ko yung buwan. Iho! Nako, hindi ka pa pwedeng lumabas, baliw ka pa. Oh my God, sino to? Nangungukhaan na kita, ikaw yung baliw nung nakaraang buwan. Dok eh. Oh, ano yun? Pwede na ako lumabas, Dok. Magaling na ako. Sigurado ka? Oo, Dok. Anong gagawin mo pagkalabas mo ng ospital? Unang-una, Dok. Maghanap ako ng matitirahan. Oh, ano pa? Siyempre, medyo na-miss ko na lang yung pamilya ko. Hanapin ko sila. Oh, tapos? Maghanap rin ako ng trabaho para may pangkain na kami. Oh. Pagkatapos ng balak mo, Iyo, anong susunod na gagawin mo? Ganito, Dok. Pwedeng mahiram ulit yan. Ito, Oo, Dok. mayamang ka na. Siyempre, Oh, itinadurin ko ulit yung buwan. Kailangan mo ba natulog po?
magpapabol sa akin na Bakit cellphone babae naayos nyo? Di ba mga baliw na ayos nyo dito? malalaan na to. Ay, Mrs. Oh, Doc. Congrats nga pala. Salamat Meron ka po. ng triplets, 3 triplets. Ay, salamat Kaya lang, po. Mrs. Nagtataka lang ako bakit pinanangalanan mo sila lahat ng floor. Ay, naku, Doc. Anong klaseng katanungan yan? Dali lang yan, no? Ano ka ba? Paano mo naman sila tatawagin? Eh, pare-parehas ng pangalan. Floor, floor, floor. Floor! Diba? Floor! Oh, paano mo sila tatawagin? Eh di malinito sila. Ganito lang yan, Doc. Ba? Oh, sige ka, paano? First floor, second floor, third floor. Asan na kayo mga anak? Ano ka? Baliw! Ang nanay ka! Baliw! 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 Anak! Tay, kamusta tay? Nadaan lang tay. Nga pala anak, bago ako mawala sa mundo, naiintindi na ako sa'yo. Ano yun tay? Nadaan lang tay. Ano? Huwag mong ibibinta yung ospital pag nawala na ako ah. Ha? Bakit ibibenta ang ospital? Hindi naman sa atin yun. Kaya nga eh, hindi sa atin kaya mo ibinta, tanga. Aray ko, Doc. Ang sakit ng tiyan ko. Aroy, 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 aroy. Aroy, aroy, aroy. Aray, Doc. Ang sakit ng tiyan ko. Bakit? Bakit naman ba't masakit ang tiyan mo? Kumain po ko ng kutsara. Bakit ka kumain ng kutsara? Kasi po sabi ng nurse nyo, kumain ako ng isang kutsara sa tanghali. Ah, ganun ba? O sige, magkanyo na rito. Ha? Aray ko. Sino na ba? Papakainin ko ng dito. Pare, buti na lang, dito tayo sa hospital na punta. Ang dami na yun. Pare, pasukin na yung mga yan. Tara! Hulga to! Hulga! Ilabas na! Ang gamit! Ilagay sa lamesa! Pagkatapos mga paslas ng mga lalaki. Labas! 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 Dahil pagkatapos nun, gagahasahin namin ang mga babae! Ano yun? Pukin mo yan! Pukin mo yan! Baka na yun! Ha? Bakit? Ano masakit dyan? Ha? Pwede pakiusap. Ano mag-usap? Ito ka malaki. Aray ka! Ako na lang po. Bakit? Kaya mo yan? Mag-isa? Ako! Malaki to. Malaki to unan. Oo, malaki nga. Yung lola mo natatawa na, mamamatay na yata oh. Sabi ko, pwede ako na lang po. Malaki nga. Ay, sabi ko. Malaki nga. Ako na lang po, huwag nang lola ka. Oh, sa'yo na lola niya. Gaga ka ba? Sabi, lahat ng babae, hiripin nila. Pati ako kasama ako to. Ako na. Tawid pare. Bakit to, karay ko? Aray ko! Aray ko! Aray ko, pare! O bakit pare? Pare! Patay na si Miss
Okay lang yun, Marin. Nandito naman ako eh. Pwede ako na lang pumalit sa kanya. Talaga? Pwede? Gusto mo pumunta ka sa punerarya? Palitan mo siya? Aray ko na! Aray ko na! Aray ko na! Aray ko na! Aray ko Happy birthday! O yan, paano mga kagagers? Tapos na naman ang tawanan ngayong araw na to, ngayong linggong to. So, till we meet next time sa TV. Kung nanonood kayo, sa bagay nanonood kayo, ibig sabihin nun, alam niyo yung sinasabi ko. So, napapatawa ko kayo. Kung hindi kayo natawa, bahala kayo sa buhay nyo. Sip! Pwin! So, ay, gusto ko nga palang magpasalamat sa sponsor ko. Naku, may sponsor na naman ako. So, nakita nyo na ako last week. Ganito pa rin ang suot ko. Ay, maraming salamat sa sponsor ka. Ang ganda ng suot ko ha. Bagong-bago to, mga kagagers. Oo, maraming ganito. Ito, bagong laba lang to. Oo, maraming salamat sa nag-sponsor sa akin ng ganda ng coat ko ah. Sana may necktie din dyan, oh, yung butterfly. Tapos, maraming salamat din sa shades ko. Kaya ano, ayan, sa producer ko. Sa'yo ba to? Akin to eh. Oh, by the way, okay, by the way again, maraming salamat sa inyo mga kagagers sa panonood nyo sa amin. Sana na patawa namin kayo. Nag-enjoy kayo sa palabas namin. Sana kahit papano natawa kayo at saka na bigyang buhay namin yung araw nyo kahit na medyo kulang yung mga kanyo, kulot na yung mga kanyo sa mukha. Medyo mabibinat yan sa katawa sa amin. No? With the Gagger Boys sa mamaya, abangan nyo si Tay Kaloy, mag-DJ yan. Yung mga kakilala ko dyan, lalo na yung may pinagkakautakan ako dyan. Diyan lang kayo ha, kayo pupunta ha. Ay, andito lang ako, nga pala. Oo, andito lang ako. Pwedeng mag-advise, pwede nyo kung papasama kayo sa akin, ganito. Free ako. Anytime. Wag lang kayong hingi ng ganito ha. Wala akong yan. Wag lang kayong mangutang. Dito lang ako. Yan ha. So, paano mga kagagers? Till next time, next week, abangan nyo ulit kami sa bagong palabas namin. Sana mapapatawa naman kayo. So, bye-bye! Si Papue. Kaya pa natin ha.